Hello mga ka-homebase kada! Today ang pag-uusapan natin is about social media management. At hinatak natin si Ma'am Jay Shita na isang digital marketing manager at talagang expert sa skill na ito. I'm sure marami kang gustong malaman tungkol sa role ng isang social media manager, ano ba yung mga strategies na dapat mong pag-aralan at tandaan, paano makakahanap ng inyong client, magkano yung sweldo, at kung ano-ano pa. So, kung interesado po kayo, make sure to watch the whole video at maghanda na. Dahil magsisimula na po tayo as in now na! Welcome and welcome back po dito sa ating channel. I'm Sheena Santos at ayan na po, andyan na si Ma'am Jay. So excited na po ako matutunan ng mga information about social media management. So eto na siya! Wow, Hello po, hello. Paano mo ba natutunan ang social media management? Natutunan, basically, meron akong client na nag-hire sa akin as a writer and then transition niya ako sa social media management. Tapos yun, siya yung una nagturo sa akin. But basically, yung tinuro niya is posting, paano magpo-post, paano mo i-schedule ang post, yun pa lang. And then parang nakita ko kasi na may mga job offering na parang sa social media management. Tapos nakita ko okay yung offer. So from that, nag-search ako sa YouTube, nag-follow ako ng mga mentors, mga coaches, and then tanong-tanong, YouTube, tsaka yung mga free courses. Kung meron akong makikita, nagtatry ako. Bago natin ituloy ang video natin na ito, napansin ko lang na 72% ng ating mga viewers ay hindi pa nakasubscribe. I will appreciate if you will subscribe now for more exciting videos. So, subscribe na! Pero ano ba yung pinakasimula mo? Nag-social media management, social media manager ka na ba agad? Ako, nagsimula ako as a vlogger and then ghostwriter. Layo na. Yes, mga ganun, mga review, puro writing ginagawa ko kasi sinaside job ko siya noon nung nasa ESL pa ako. So, tinatry ko siyang isabay kasi alam kong hindi, sigurado ako sa mga nag-ESL teacher dito na hindi online. Alam nila na yung sahod doon is hindi ganun kalaki. It's like 25 pesos per hour. So, nagtatry ako mag-side job kasi super liit nun compared nung time na nasa call center ako. Sa call center kasi, di ba, magkano siya every month. Ito, ang liit niya. Kumbaga, makakuha kang 12,000, thank you ka na sa isang buwan, which is super liit. So, nagsa-side job ako. And then, it gradually progressed to marketing. So, nag-start siya as social media management. Yun ang posting. And then, nagkaroon ng ads, nagkaroon ng analytics, tapos progress na ng progress. Ano, parang nakita mo na ba agad yung interest mo sa social media o parang inaral mo lang out of curiosity? Na-interest ako actually kasi nakita ko na yung ang dali lang kasi. Basically, gumagamit ka naman kasi ng Facebook, gumagamit ka naman ng Twitter, ng Instagram. So, meron ka ng idea. So, I know for a fact na meron ako kahit paano ng basic knowledge na. Kailangan ko lang i-enhance para syempre for professional use naman siya para sa client ko. Yun yung nag-trigger sa akin na start for marketing. And then, parang nakikita ko kasi yung happiness ko pag yung pinost ko, nag-viral siya, ganyan, nang walang nagkukuban. Ibig sabihin ko, pag basta nakita ko merong traction siya, may traffic siya, nakukuha namin yung ROI. Iba yung satisfaction na nararamdaman mo sa nagawa mo. Kumbaga meron kang report card at may nagsabi na 90 ka or 100 yung grades mo. Diba parang nakaka-proud yung ganun kind of satisfaction. Aside from, of course, So, ibig sabihin talagang na-enjoy mo. I mean, kasi kung babasihan lang natin yung ano ba yung trending na trabaho, yung pinaka na-enjoy mo, eto, both mong naramdaman na, eto, mukhang nakikita ko yung sarili ko dito, tas na-enjoy mo pa talaga. Which is a good factor kapag gusto nating mag-freelancer, di ba? Kasi yung iba, nababasa ko dun sa group natin, nag-iisip sila, parang ano ba yung maganda na trabaho ngayon, ano bang magandang skill, kasi nakikita ko trending to. So parang, hindi nila alam kung saan sila magsisimulang skill. Marami kasing in-trend, marami talaga. Like ngayon, in-trending yung social media, in-trending yung e-com. Pero kung hindi mo kasi siya passion, ang hirap mahirap umusad, ang hirap ang hirap mong masabi sa sarili mo na, kailangan ito na yung next step na aaralin ko. Kaya ko pang pagsabay-sabayin yung trabaho ko tsaka yung aaralin ko kasi masaya ako sa ginagawa ko. Pag kasi yung ginagawa mo is something na parang you're just doing it for the money, yung salary, kasi yun ang mas mataas pay. The tendency kasi you'll get stuck there. Kung hindi sasabihin ng client mo na, you have to learn this, walang
walang reason para mag-aral ka kasi you're just there for the money, kumikita ka na. Pero kapag may passion ka, you wanted to get to the top. You wanted to have that satisfaction na narating mo yung dapat mong marating. Yung feeling na parang nabe-burnout ka, pagka ganitong gusto mo yung ginagawa mo, parang ang gaan pa rin, kahit pagod ka. Yes, yes. Okay, so, ano ba mismo yung role ng isang social media manager? Kasi karamihan ng mga nanonood sa atin, mga newbies eh. Ang baka inisip lang nila, posting lang pala. Ano ba yung pinaka parang role talaga? So, dalawa kasi yan. May social media manager at may social media marketing. Magkaiba yon. Para sa akin, magkaiba yon. At sa ibang kliyente, magkaiba yon. Yung manager is basically you're managing the page. So, andyan yung magpo-post ka, mag-schedule ka ng content, magmamanage ka ng comments, ng mga messages. Pag sinabing marketing, nandyan na yung side ng ads, nandyan na yung side ng analytics, kumbaga numbers na pinag-uusapan natin dito. So, strategy na mas medyo malalalala na. Pero may mga client na pinagsasama yon. So, basically, you have to understand kung ano talaga yung role. Is it management or is it marketing? Kung pinagsama niya, by all means, ask for a higher rate. Why? Iba ang usapan when it comes to marketing kasi numbers to. Pag nag-post ka kasi, basically, kung may nag-like, may nag-engage, thank you. Kung wala, nagawa mo yung trabaho mo kasi nakapag-post ka na. Pero kapag sinabing marketing kasi, kailangan yung strategies mo na achieve mo yung goal. Kung ang goal ng client mo is engagement, kung ang goal niya is likes, kung ang goal niya is follower, at least tina-target mo yung gano'n. Unlike pag manager, basically, as long as you're managing the presence online and you're making a good impression. Okay, kasi nga nakikita ko sa mga job posting nakalagay SMM. So, kailangan pala linawin mo. Oo, kasi honestly, ako mismo nalito ko. Ano ba to? Social media management o social media marketing? Yung pala, iba pa pala yung dalawa na SMM na yun. Parang tayo lang din yung mga client natin. Normally, pag bago sila sa freelancing, basta naisip na SMM ang tawag doon, SMM ang gagawin nila. But basically, you would identify na doon sa task niya kung ano yung mga kailangan niya. Pag pinagagawa na kayo ng ads, ibang usapan na yan. Lalo na kapag ka na-ban yung account dahil sa ads, iba na ang stress niya. Hindi na katulad ng nag-post ka lang, nag-design ka lang ng image, okay na. Itong part ng marketing, iba na siya. Ano ba yung mga social media platform na magandang simulan? Lalo pag mga beginners, ayan. Kasi ako noon, ang alam ko lang is Facebook, Instagram, ano ba yung Friendster pa dati noon. Ano ba yung mga dapat pag-aralan na platform ngayon? Friendster pa ang alam ko. Hinahanap ko pa yung ko. Hala, lumabas na yun. But basically, Facebook, Instagram, Twitter, Pinterest, of course, nandyan si YouTube kasi ngayon, very important na yung multimedia. So, YouTube, podcast, sama mo na rin dyan si Clubhouse. Ang dami pala. So, kailangan ba pagka magsisimula ka, dapat may knowledge ka na sa iba't ibang platforms or pwedeng mamili ka lang? Ang importante kasing matutunan mo when it comes to social media is yung pinaka-core information niya. Kung ano yung paano ka gagawa ng image, paano ka gagawa ng marketing plan or ng contents. Sorry, Gina. Okay lang. Lalaro sa beach. A few moments later. Ang importante sa social media is yung core information niya. Para malaman mo kung paano ka mag-strategize, ano ba yung goal ng client mo, ano yung mga kailangan mo i-consider when it comes to creating strategies. Yun ang importante. Pag natutunan mo na yun, kahit anong platform pa yan, sabihin natin mawala man si Facebook o mawala si Instagram, wala si Twitter at iba na yung lumitaw. Basta naintindihan mo yung core ng marketing, okay yun. Pero as a beginner, kung wala ka pang nakukuhang course or wala ka pang nahanap na magbibigay sa'yo ng ganong information, I would say Facebook kasi yan ang ginagamit ko talaga Facebook or Instagram. So, kung ikaw mismo sa sarili mo, saan ka mas okay, saan ka mas gamay when it comes to that, then yun ang fokusan mo. Kasi merong ibang mga clients na ang gusto nila magkaroon ng mataas na engagement sa Instagram lang, 'di ba? Or sa Facebook lang, maraming followers, ganyan. O kaya sa YouTube lang. So, pwede naman yung parang i-specialize mo yung platform. Specific platform. So, may makikita tayo ng mga Instagram, lang siya, VA, or Pinterest VA lang siya, or Facebook VA lang siya. Merong ganon. Meron din naman na client na syempre dahil gusto niya i-manage lahat ang gusto niya. So, ayun. So, iba-iba ulit ang rate nun. Mas mataas ang rate when you're specializing specific platform. But pag nag-specific platform ka, syempre, dapat yung
knowledge mo doon, hindi lang din just basta posting. So, I'm sure marami ang gustong marinig kung magkano ang rate, pero mamaya natin yung pag-uusapan. Pero gusto ko munang malaman, ano ba yung mga tools na dapat, ano yung mga tools na ginagamit nyo at magandang simulang pag-aralan ng mga beginners? Simulang pag-aralan, basically yung mga scheduling tool. So kapag Facebook ka, pwede kang mag-scheduling tool like Buffer, Hootsuite, or pwede na doon sa Creator Studio mismo. Pag Instagram, ganun din. Best if you would actually check yung mga rules and regulations when it comes to rules and regulations. So baka maisip niyo parang ang haba na. So basically yung rules lang, para lang masigurado na hindi maban yung account mo or hindi ma-flag yung account mo. What I normally say sa mga mentees ko is it's best na gumawa ka na ng sarili mong page. Whether that's Instagram, whether that's Facebook, kung saan mo gustong i-manage or saan mo gustong mag-specialize. Kasi much better kung mapapakita mo sa client na kaya mong gawin sa sarili mo. Kasi pag sinabi mo na, may experience ako sa client na ganito siya nag-grow, it's actually good. But at the end of the day, the question is, nung nag-start ka ba dyan, ano na ba yung likes niyan? Ano na ba yung, ano lang talaga yung nagawa mo for that? Pero pag sinabi mo sa'yo mismo, nagawa mo siya, nag-grow siya, naging okay siya. Di ba mas okay pakinggan yung gano'n? Mas makikita ng client na, sarili niyang strategy yon. Walang client na baka nagturo sa kanya, walang client na nagbigay ng tips sa kanya. I guess yun, best to practice muna on your own, kahit walang scheduling tool, kahit walang, practice yung mismo yung main platform. So nga, kumbaga magsisilbing online profile mo na at magandang proof na ikaw mismo gino-grow mo yung sarili mo. Parang ako nag-start ako from scratch sa YouTube. So yun yung nagiging parang reference ng mga client pag titignan nila. Pati nga kung meron kang nag-grow na YouTube channel, papakita ko yun sa akin. Yeah, so kung kayo gusto nyo maging social media manager, magandang practice na nga muna yung sarili nyong Facebook account o kaya YouTube or kung anumang platforms yung gusto nyong simulang pag-aralan. Mga ibang tools na sinasabi mo, may mga free trial ba dyan? Kasi yung iba, syempre, pag beginners, gusto nila i-testing yung mga Hootsuite, ganyan. Nung panahon ko, nung nag-start ako sa Hootsuite, alam ko, libre yan. Ngayon ba may mga ganun pa? May mga free trial pa? O kailangan magbabayad ka na talaga? Meron pa naman. Meron pang mga free trials. May mga 7 days, meron mga 1 month. Meron naman na siguro mga 3 account ko pwede mong ilagay or 2, like sa Buffer, 2 is free. So, pwede mong gamitin yung mga ganon. Ako personally, I use Hootsuite and Crowdfire. I prefer Crowdfire kasi si Crowdfire, may ugali siya na kapag nag-unfollow sa'yo, ino-notify ka niya. So, kasi diba, normally sa mga, lalo na sa Instagram, like for like, follow for follow. So, meron kang makikita ganon. So, pagka nag-like for like kayo, tapos nag-unfollow siya, then better unfollow ka. So, unfollow na rin ako yung ganon. But basically, yung ganon kasi strategy, it's being done by people na nag-start pa lang para lang makakuha ka ng traction. Kasi, iba yung mas nafa-follow ka ng tao kapag meron ka ng base followers. Pero pag wala pa kasi parang naisip na, sino ba to? Alam mo yung ganon. Pero at the end of the day, mas best pa rin kung organic. Yung talagang ang nagpa-follow sa'yo ay nag-engage. So yun, you can always use yung mga free tools. Lahat ng tools around the world or around the digital industry, merong free trial yan. Wala pa akong nakita na walang free trial. May free trial, may demo yan. Kahit 3 days, 2 days, by all means, utilize that. Lalo na kung marami kayong email address, by all means, i-practice yun na i-practice. So, alam ko, pareho kami ni Sheena na sinabi noon. Meron kaming mga accounts. Meron kaming Gmail accounts na marami-rami to test it out. Kahit naman sabihin natin mga 10 years na or mga matagal na sa industriya, they do still use test trial. So, by all means, utilize. Libre naman eh. Marami akong email address. At yung isa doon, dedicated lang pang sign up sa mga newsletter, ganyan. Para doon sila magsama-sama, para hindi umahalo sa mga personal accounts. I'm sure marami nga nag-aantay nun sa salary. Magkano ba ang sweldo ng isang social media manager? The salary range can start from $3 up to $25 per hour. Pwede rin siya ng premium clients or let's say yung month rate mo, pwede umabot yan from 800 to 1,000. But again, it depends on what you can deliver. I would always say is i-assess nyo rin kasi it's good if you can get a client na mataas yung rate, but yung mataas kasi ang rate, normally, iba yung expectation yan. So there are rules kasi diba, so I think it goes for all freelancing industry. So merong
pag maliit ang hinihingi sa yung bayad, demanding ang client. Kasi baka ramdam niya, $3 lang naman yan eh. Kahit umakas ka ng 25 hours a week, okay lang sa akin. Pero pag naman mataas ang rate mo, naisip nila, hindi, yan lang gawin mo kasi mamumulubi ako pag nag-decrease. But basically, you should also see yung demand, yung demand niya. Ano yung ini-expect niya. Kasi baka gusto mo nga yung mataas na rate kasi naririnig mo mataas ang rate. Pero ang kailangan niya naman pala, dugo at laman mo para lang ma-produce mo yung deliverables na hinihingi niya. So, yun. You should actually always set your expectation and the expectation of your client regarding the rate you're asking. But $3.25 per hour to $25 per hour is actually a reasonable. Okay. So, depende nga talaga din sa skills nyo, sa experience nyo. So, kasi nga marami nagsasabi na, pag pala social media manager, kailangan pala parang magandang kitaan nyo kasi booming ang social media ngayon, tsaka e-commerce. So, pwede akong magtaas. So, again, lagi nyo assess muna din yung sarili nyo at kung ano yung kaya nyo i-provide. Ma'am si JC, ano ba yung mga skills na dapat pag-aralan ng o tandaan kapag gusto nila maging social media manager? Kasi meron dito kunwari mga beginners. Ang iniisip nila baka mamaya, kailangan ko lang yata marunong ako mag-research ng sa mga social media accounts, o kailangan ko lang pala i-follow lang pala yun para sa client ko, o kailangan lang ba marunong akong mag-create sa Canva. Yung mga basic na yung mga skills ba, parang kailangan ba yung bigger picture agad ng ano ba yung mga trending ngayon, o kailangan dun muna sila sa mag-start sa mga basic skills? Mga basic skills, basically yung English mo, of course. Kahit hindi mo kinakausap yung client, if you're posting something, you have to be able to deliver kung ano yung gusto mo i-convey na message. So, English skills, kailangan mayroon kang at least, hindi ko masabi yung graphics designing skill, kasi I do design, pero I'm not good with colors. I would always say that I'm not good with colors. So, if a client cannot provide me a branding color, at ako ang nag-invento niya, lumasa ka kulay Jollibee. Hindi ko talaga siya. Hindi ako magaling sa combination ng colors. So, ganun. Yun, parang magbabase lang ako sa mga normaling nakikita ko na para sa akin. Hindi talaga kasi ako magaling sa colors. So, if you would notice, di ba, pag nagla-live tayo, either nakaitim ako or nakaputi. That's it. May maiba man ng color, kasi plain lang siya. Hindi kasi ako talaga ganun ka-okay when it comes to combining colors. But basically, as long as you can design, Canva, I just have to emphasize though, kung marunong kayo ng Adobe, of course, that's better than Canva. It doesn't mean na sinabi na dapat alam niyo yung Canva lang. As long as you can design images, you can edit it, you can create posts, you can strategize. So basically, alamin niyo yung yun nga, yung core information ng marketing. Kasi pag alam mo yung core information ng marketing, whether that's social media, whether that's email, whether that's being an influencer, alam mo kung paano mo i-present yung sarili mo when it comes to consumer. Kasi may psychology yan. Kung mapupunan nyo, merong, pag sa commercial, di ba, like sa Jollibee, lagi silang nagagawa ng mga commercials na madrama, makaantig damdami, ganyan. Pero sa baka namin yung Jollibee dun eh. Walang Jollibee dun. But basically, may psychology kasi yon. Meron siyang tinitrigger sa emotions ng tao to be able to encourage yun. Pag bumili ako ng ganito, naalala ko yung commercial ng ganito. Or let's say yung commercial ni RC, yung controversial commercial ni RC na walang kakwenta. Lahat tayo nag-iisip, ang kwenta nun, tinanggal ang ulo, nagkaroon ng RC. Yung ganyan. But basically, pinag-usapan natin, di ba? Lahat ng tao nag-usap, halos lahat ng social media platform pinost na. So yun, meron kasing psychology reason for doing that kind of thing. So if you understand that, if you understand yung pinaka-core information ng mga skills na yun, then that's aside from regular posting and designing. But again, that's part of marketing. Pag management lang, basta nakaka-post ka, okay. Pero syempre kung gugustuhin mong tumagal sa ganitong uri ng trabaho, yes, kailangan mag-grow. So mas maganda nga nauunawaan mo rin yung marketing side, hindi pwedeng posting ka lang. Kasi syempre kapag yung client wala nakita magandang resulta doon sa mga pinopost mo, minsan magdadalawang isip na yan kung tutuloy pa. Kung nakarating na po kayo sa part ng ating video na ito, make sure to comment the keyword I want to learn SMM. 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 Para alam ko
po kung interesado kayo matutunan at kung gusto nyo pa po ng mga follow-up videos about social media management. So, balik na tayo ha. At the end of the day, you have to make sure na competitive yung resume mo, competitive yung information mo. Kasi right now, in demand ng social media management and marketing, if you go sa like ilang group sa Facebook ang mayroong social media management and marketing. So you already know that the supply of VA is marami. How would you stand out from the crowd? By knowing the core information. Because during a strat call or during the interview, if the client is already seeing na sa interview pa lang strategize mo na, nakikita niya na may ilalabas sa kanya, and mas madali kang ma-hire. So kapag alam mo yung core marketing, I would say kapag alam mo yung core marketing, alam mo i-market ang sarili mo, hindi na ikaw ang kailangan mag-present kasi nakikita na nila sa'yo mismo. Alam na nila na, kung ako nga na-target nito what more, diba? Yung mga ganun. Kapag ba mga beginners, dapat ba sa mga social media platforms sila maghanap ng potential clients or sa mga online job sites? Wala namang problema whether you look for a client sa social media, sa mga groups, or sa platforms. But kasi din naman merong mga clients kasi na hindi nila alam yung platform, may mga clients na hindi. But if you're aiming for a foreign client, it's best for you to go to the platforms, to the job search platform or job site platform may tawag doon. Yung mga Upwork, Jobs Online, Fiverr, marami kasi, sobrang dami. But basically, you would have to know naman yung reality nun. Na basically, kung maraming nag-o-offer doon, marami kang competitor. Unlike if you target it specifically, kasi normally, yung ginagawa ngayon is magko-connect ka sa LinkedIn, magko-connect ka sa Facebook, you monitor it, and then you pitch yourself. Pero kung beginner ka kasi medyo mahirap-hirap yon, it's best na, you have your Facebook and then go online sa mga Upwork kanyan and publish your works there. Publish your works, I'm saying, dun sa portfolio, yung mga pictures ng mga works mo. Kasi baka ibang target yung maisip na. So, yung mga ganun. Sa Fiverr, di ba, meron din dun yung mga sample works mo, pwede mo namang i-post doon. So, basically, as long as nakikita yung sample works mo, napapatunayan mo if you can create portfolio. I just have to mention that kahit newbie ka, kahit na wala ka pang plano, start your portfolio kasi importante yun. That's sa freelancing kasi sa atin, they are not after ano yung natapos mo, anong school ka nakatapos. Wala tayong gano'n. Sa freelancing, as long as you can do the job, then you have the chance to be hired. So prove that you can do the job by creating a portfolio. Nice. Okay, ayan, meron pa po ako mga itatanong pero alam ko marami na po kayo nagugustuhang napupulot na magagandang informasyon from Ma'am si JC. Ayan, kasi binabanggit mo yung mga strategies kanina. So, ano ba yung naging diskarte mo nung beginner ka pa lang at naghahanap ka ng parang first paying client mo? Actually, nakadalawang client muna ako as a social media manager. Ginawa ko siya sa Upwork kasi ako dati nakatama. So, meron ako, basta lahat ng natatapos kong client nila, nagay ko doon yung mga nagawa ko, kung ano yung mga nag-post ko, nandun siya sa Upwork. And then, meron akong nag-pitch sa akin na client na gusto niya akong i-hire. Like, turned out na scammer siya. So, nag-decline ako ang kulit niya in a rude way. Tapos, na-ban yung account ko sa Upwork. Kasi parang pinalabas niya basta sa mga pag-usap. But basically, it's an indecent proposal. So, hindi ko siya gusto. Wala akong plano maggagaganon at nanay ako. So, yun. Dahil na-ban yung account ko, that's when I learned I have to create my independent portfolio. Kasi, pag binana ang account mo sa Upwork, syempre you cannot direct your client there na meron akong portfolio dito. Kasi tatanungin ka nangyari. Tapos kahit sabihin mo naman na yung totoong nangyari, they would still always have their own impression sa ano nangyari kung sabi mo hindi. So yeah, nag-start akong gumawa ng portfolio. Before I look for clients online sa Upwork, and then like I always said, I'm still affiliated with agencies din. So meron mga agency na nag-offer sa akin ng mga opening nila. Ganyan. I always would keep agency kasi iba pa rin. Pag hindi ka nag-a-apply sa online, at least yung agency nag-a-apply for you or at least looking for a client for you. So, yun, pwede yun. But basically, after a few years, binago ko yung LinkedIn ko, binago ko yung setup ng mga social media accounts ko. Basically, to prove na kaya ko i-market yung sarili ko. Tapos, nagkaroon ako ng client na parang wala siya sinabi kung hindi, you've only done this because
tinuruan ka ng client mo. So, doon ako nagsimula na I have to create my Instagram, I have to create my Twitter, I have to create my Facebook. I have to be honest na. Twitter ko napapabayaan ko na from 14K na followers, nasa 9K na lang siya ngayon. Instagram ko medyo napapabayaan ko na rin. But basically, it already proves na nagawa mong mag-grow. Nagawa mong mag-grow kahit wala ka masyadong post, meron ka pa rin engagement doon, yung gano'n. That's actually better as a proof. So ngayon, ang nangyayari na is I no longer apply. Normally, they would just pitch sa Upwork ko or sa LinkedIn ko o send me an offer, ganyan. Minsan, nagme-message na sa Facebook. Kahit sa Facebook, nagme-message. Pero yun, ang problema na ngayon is how to filter clients. How to filter scammers and hindi scammers. Kasi before, ikaw ang nag-a-apply. So, bago ka pa mag-apply, tinignan mo na, chinek mo na. Ngayon kasi sila na yung lumalapit sa'yo na parang, ikaw, baka scammer ka kasi. Baka scammer ka. Ngayon nga eh. Di ba napapansin ko nga, ang dami po nagme-message kay JC. Tapos, magugulat na lang kami, meron na naman akong premium client. Parang, wah, talaga kayang pa ba? Yung gano'n kasi, parang kapag ka meron ka ng magandang experience, background, dun sa skill na ginagawa mo or dun sa online job na napili mo, natural nang lalapit sa yung mga client. So, kapag po gusto nyo mag-start lang muna kayo, as in, i-improve nyo yung profile nyo, tapos kapag ka nakuha mo na kasi yung first paying client mo, mas tataas na rin yung confidence mo, mas lalawak yung experience mo, gaganda ang portfolio mo, ang profile mo, at yung mga clients na yung talagang lalapit na sa'yo, hahanap sa'yo, kagaya nangyayari sa kanya. Oh my God! Wow! So basically, ang laman ng profile mo at yung pinaka-resume mo is yung may mga kinalaman din talaga sa social media experiences mo. No? Ano pa ba yung mga dapat na laman ng resume? Kasi ko nandun yung mga pages ko, kung ano yung mga pinost ko doon, ano yung mga designs na nagawa ko, but basically showing them na kaya ko mag-design. But again, like I always said, dinidisclose ka talaga na I'm not good with color combination. So yes, I'll provide you good designs, but at the end of the day, brand mo kasi yun eh. Kung gusto mo yung color, di nasa sa'yo. So it's showing them na yung mga versatility ng designs mo, yung mga na-post mo, ano yung mga naging action niyan, yung mga ads mo, ano yung mga naging ROI niyan, ano yung mga click per click na payment niyan, yung CPC na tinatawag nila. So, andun lahat. Sa kasi ngayon, ang portfolio ko is already for digital marketing. So, halo-halo na siya. So, I have vlogging there, I have website design. So, nandun na lahat. But basically, it starts with social media, which is just posting kung ano yung mga na-post ko, ano yung mga traction nun, ano yung engagement, ano yung naging growth mula pagpasok ko at paglabas ko, ganyan. So, yun. Dun sa laman ng mga, kumbaga yung mga pinopost mo for the client, madalas ba provided yun ng client, kagaya ng mga pictures, ganyan, or depende naman sa usapan nyo ng client na, sige ako na bahala, total, kaya ko naman maghanap ng mga ipopost para sa'yo. Back in the days, back in the days, Yung totoo. manager ako, talagang may mga times na nagpo-provide si client na, ito yung website na pagkukunan natin ng post for this week, or ito yung resources mo. Ginagawa ko pa rin siya for the clients kung meron talaga, during the strat call, tinatanong ko sila, if meron silang resources na gusto nila doon lang kukuha ng content. Pero ngayon kasi, since digital marketing ang nag-grow na gig ko ngayon, ang nangyayari kasi ngayon is, ito ang niche ko, ito ang title ko, gawan mo na ako ng post. So that's when you create your content calendar, how to strategize. Kasi it doesn't always work na every Friday meron tayong ganito, every Tuesday may ganito. Kasi it really depends on yung current community niya. Honestly, di ba, sa isang page kasi, normally, 10% ng nandyan is kamag-anak, kaibigan. But hindi yan nag-engage. So, nasa sa inyo kung paano nyo talaga i-keep yung engagement para dun sa mga followers. Hindi siya, kailangan naunawaan mo kasi kung ano yung target market niya, paano siya i-market. Like, I would give you an example of my page. So, sa page ko, if you would go there, konti ang engagement doon. Super konti ang engagement doon. But basically, if you would notice, ang engagement kasi na nandun is VAs. Yung target ko kasi is clients, hindi VA. So, hindi ako masyadong nagpo-focus doon, just posting there. And then, ang common na inaano ko talaga is LinkedIn, Instagram, and Twitter. Kasi mas nakukuha ako si clients doon kasi sa Facebook. Neto lang ako nagkaroon ng clients sa Facebook at nakwento ko nga diba last time, talagang sinabi ko pa, scammer kaya
Are you scammer? Sir, ano ka na contact sa Facebook? Baka mamaya hindi ka naman nag-apply doon eh. Yung pa nga isang point na hindi ka naman nag-apply. So, paano ka nahanap? So, kapag ka po beginner kayo at may mga kumontak sa inyo, i-check nyo muna kung may website ba, ano ba yung mga impormasyon na to. Tapos, tsaka nyo i-entertain kung talagang legit. Okay, nabanggit mo kanina, may mga mentees ka. Ibig sabihin, meron kang course, di ba? Pakibigyan naman kami na impormasyon tungkol sa course mo, Ma'am si Jayshi. Thank you, Ma'am Shishina. So first off, gusto ko lang linawin, there are always free resources online. So kung may nakikita kayong course na free, meron kayong nakikitang mga learning tools dyan, there's always free, you can always utilize it. Pero iba pa rin kasi kapag may mentor ka. You can always utilize this, you can always, of course, may mga groups dyan who would share information. But at the end of the day kasi, iba yung meron kang coach mo mismo, meron na siyang straight outline kung ano yung kailangan mo para makapagsimula ka na. Amin ko, like I mentioned a while ago, nag-start din ako sa mga free resources. Yung course kasi na ginagawa ko ngayon is basically in-depth marketing. So, ang tinuturo ko dyan is not just posting, not just navigation, but basically yung core information ng marketing. Para nang sa gayon, whether you use it for your client, whether you use it for yourself, kung gusto nyo maging influencer, or kung gusto nyo for your business, it's applicable. Hindi siya close-ended na dapat naging VA ako. So, yun yung course. And again, at the end of the day, kasi if you invest on what you wanted to get, diba, mas maganda yon. So, para mas mabilis yung lakad. Kasi kung nag-unday ka pa yun ng free every time na may makikita kang free, nag-go ka. Kasi normally, pag free, it's basic information. But, of course, kagaya na sinasabi ko sa group natin, we've already shared free information doon. Ako mismo nag-share doon. So, andyan yan. May mga free resources naman yan. But if you prefer yung mga paid subscription, paid courses, like kagaya ng sa akin is in-depth, go for something na advanced na yung matututunan nyo, hindi na basic. Kasi sayang yung cash. Sabihin man natin, it's just 3,000 or 4,000 or 2,500. At the end of the day, kasi what would get you to the end goal na gusto nyo mangyari? Kung gusto nyo maging SMM na, gusto nyo na makapagsimula, then that's the best way for you. Yung first kasi is basically talking about in-depth of marketing, kung ano yung dapat mong maunawaan. So at least you can apply it whether it's just regular posting, whether it's for your business, whether it's for e-com, or kung gusto nyo kayo mismo maging influencer, pwedeng-pwede. What else? Yung mga core information din ng bawat platform. So basically, sa course natin, sa course na in-offer ko is I do teach navigation but I don't focus on navigation. Kasi at the end of the day, mababago yan. I would say just right now, habang nag-usap kami ni Sheena, bago kami nag-start, tinignan ko si Facebook. Ngayon, patapos kami, iba na itsura niya. Yes. So, I teach you yung navigation on where to click and where to do this na one by one, tapos mag-focus tayo doon. Baka kasi bukas or bago matapos ang course, iba na itsura niya. Sayang. So at least alam, ang tinuturo ko sa course is basically kung saan mo mahahanap yung kailangan mo para makapag-post ka, or saan mo mahahanap yung mga kailangan mong analytics to at least get a gauge kung ano yung dapat mong i-provide na service or ano yung plano mo dapat for the course. Base dun sa nagchika sa akin ha, maganda nga daw talaga kasi kumbaga hands-on sila, meron sila nung coaching, hindi yung basta video lang na pwede mo i-replay later. Maganda yung nakakausap nyo rin yung mismong coach nyo, at yan nga sila Jayshi nga yan. So talaga ako mismo personally, hindi dahil sa friend ko siya, I would really recommend. And actually, ako mismo nagsasabi sa kanya, bakit yun lang yung amount ng ano nyo, ng course nyo, sigurado ka ba? Yan na, sobrang, para sa akin, mura yung ano na yun ha. Pero, iniisip ko siya as investment, kasi na-try ko na rin mag-take ng mga course. So, kung kayo po gusto nyo mag-invest para sa sarili nyo, ayan, ito na po yung pinaka-pinupush ko na gawin nyo at kunin nyo. Any advice for our SMM? So, both na yon, social media manager, marketing, kung ano man yan, wannabe. Especially sa mga nagbi-build pa lang ng kanilang profile, portfolio, and yung kanilang proposal. Yung, ano ba yung ma-advise mo sa aming lahat? Ang ma-advise ko for starters, don't give up. It's not an easy road. So lahat tayo dadaan dun sa, parang isang linggo na ako nag-apply, walang nagre-reply, or isang buwan na ako nag-aantay, walang nagre-reply. It also happens to us na mga tenured na may mga dry season. Mga dry spell, parang ganun. Pero, use the time. Kasi, yung oras na ngayon na nag-antay kayo ng client, it's the only time you would have to learn, to upskills, to basically empower yourself, and kumbaga, lagyan mo na ng full armor yung sarili mo para pag pasok mo, dire-diretso na.
Kasi sa atin sa freelancing, totoo yung sinasabi nila na when it rains, it pours. So, merong time na talagang wala. Merong time na anong nangyari? So, bibigyan ko kayo ng example ng time last year, the very same month last year na nag-announce ng lockdown. Lahat ng mga countries nag-lockdown din. So, yung mga clients na meron kami, basically iba biglang nag-stop muna kasi nga hindi nga sigurado yung economy. So, meron din kaming dry spell. Meron ding dry season. But basically, after that, I think mga April yata, May, no, Sheena, hindi na ulit kami nag-uusap-usap kasi busy na. Wala masyadong nagla-live sa group kasi nga na busy na. Ganon ang freelancing. So, when you have the time, enjoy it. Rest. I would say always rest. Kasi pag nagsimula na, wala nang rest. Yes. Kasi, Ligo! yes, ligo, pahinga, exercise. Pag nagkaroon na kayo ng client, makaupo na kayo dyan habang buhay, malaki-laki na yung mga sakit. Pero, yes, ganyan nga yung mangyayari. So, at least use the time na walang client. Empower yourself. At least yung meron ka ng full gear para pag tinanong ka ng client during the interview, kumbaga, may Armalite ka na, dire-diretso na. I would also say na during an interview, if I may just add, as a marketer, we don't just receive. We don't just receive information. Kailangan pabalik. Kailangan baliktaran. Hindi pa pwedeng as a marketer ka lang yung dadanan. So, ganun din kapag as interview, we have to show our skills when it comes to marketing na we have to understand the client. At the end of the day, we're providing the service for them and not for ourselves. So, ganun din, when you create your resume, when you create your yung cover letter, yung pitch nyo sa kanila, you at least have to make sure that when you're pitching, you're talking about them and not yourself. Yes, tama yan. Alam mo yung sabi ko, oo. Ganun lang talaga ako kasi naniniwala ako sa kanya. Dahil ako mismo talaga dumating yung panahon ng dry season ko. Hindi lang weeks, as in month. At alam nila, JC, yan yung mga pinagdaanan ko. So, balik lang ako. Kapag wala, aral, upskill, tapos, ayun na, bagong strategy ulit. So, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Lagi may pag-asa. Kailangan mo lang talagang mag-isip. Umistop at mag-isip ng paraan at kung paano mo aayusin yung sarili mo. Parang ang lalim na nung sinabi ko, no? Pero isa nga sa pinaka-advice ko is maligo. Lalo kapag may mga clients na kayo, baka makalimutan nyo na. Kasi sabihin ko, totoo ha, dahil sa dami ng client ko, may times na may day hindi ako makaligo. Kasi yung mamimili ako matutulog ka o maliligo ka. At the end of the day, you also have to assess. So kung nag-send ka ng mga 5 resume na, or ito yung madalas ko nakikita dun sa group natin, yung Upwork Connects na ubos na, you don't really need to use all your connects. Kung sa isang araw, mag-try ka muna ng 3 and then just wait for 3 days, see kung nag-reply o hindi. If walang nag-reply, assess mo muna ano yung mali doon sa ginawa mo. Bakit hindi nag-reply or bakit hindi na-attack. Kesa meron ka isang template, inubos mo lahat, tapos lahat pala yun, meron ka palang maling word na nagbanggit doon. Lahat ngayon yun, sayang na. So, bibili ka na. Kasi diba si Upwork ngayon is, hindi na siya nag-recycle. Lahat for pay na. So, ayun. Always make sure na at least na-assess nyo before you continually sending. Ganun din sa marketing. Before we post anything, tingnan mo muna yung traction yan. Kung working siya, then by all means, apply mo na. The same goes for, I think, I agree si Ma'am Sheena dito. So, kagaya ni Ma'am Sheena, di ba? During the dry season, nakita niya nag-YouTube siya. So, in-assess niya rin. So, nag-try siya ng ibang niche. And nakikita niya naman drawing siya sa YouTube. Ang ating, YouTube. And nababanggit namin yung group. Yes, meron po kaming group nila Ma'am si JC, yung Home Base Mom Diary. So, make sure na kung magjo-join po kayo dyan, pakisagutan po lahat para hindi kayo auto-decline. Sabay ganun, ano? Oo. Kasi isa ako sa admin doon at hindi talaga ako nag-accept ng hindi na Yes. Sana po ay marami kayong napulot sa video natin na ito. And kung gusto nyo pa po ng mga follow-up videos regarding social media management, then make sure to comment the keyword, I want to learn SMM. And again, I'm Sheena Santos. Kita-kits tayo sa next video natin ha. Have a great day. Bye for now!